guys, ayan. Welcome po sa aking channel. Kumusta kayo dyan? Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan po. Ayan, sana naririnig nyo ako. Ayan, kumustahan po tayo. Biglang na-miss ko lang po kayo. Ayan po. No, sa inyo. Ayan. Shout out nga pala dun sa mga kapwa ko na kasi waray-waray na vlogger. Ayan, nagpapa-shoutout sila. Sana po matulungan din ninyo, i-subscribe din nyo po, kasi nga mga sila, bago lang na YouTuber. Ayan, YouTuber pala. Ayan yung tamang pronunciation. Ayan, pasensya na po. Ayan, kumusta naman po kayo ngayon? Hello. So time check po, ang time dito sa Dubai is alas 6 ng gabi. Yan, alas 6 ng gabi. O makita niyo ang aking higaan. Ayan. Nasa upper bed ako. Ayan. So ipakita ko sa inyo ang aking inspirasyon sa buhay. Ayan po. Ayan. Ayan po sila. Ang aking mga anak. Nakita nyo ang aking mga anak. Sila ang aking inspirasyon. Ayan po. Kumusta naman, kasi matagal akong hindi nag-live. So ayan. May 1 million viewers tayo. Paki-comment naman ang name para ma-shoutout ko naman ang ating 1 million viewers. So, biglang nawala. Biglang na-miss ko. Actually, nung nandun ako sa Pinas, may madalas akong nagla-live. Kasi nga, maraming time. So, ngayon, naisipan ko na free time ko. Kaya, ayan. Masusobrahan yata ako sa sa tulog. Kasi walang masyadong libangan. Pagkat galing sa trabaho, tulog na. Hello nga pala yung mga sinabi ko kanina, yung mga tutulungan natin na kapwa small YouTuber. Ayan po, ayan, Steve Vlogs. Isa din po siyang waray-waray from Tacloban City. Waray, Tacloban City yun. At meron din po akong kakilala na nag-message sa akin, kaya lang hindi ko siya na-inform na magla-live ako today. So i-highlight ko, magagawa ako ng ng video na puro shout out lang dun sa mga subscriber at saka dun sa mga nagpapaangat ng mga YouTube channel nila. Ayan po, tulungan daw, tulungan portion. Yes, yan. Hindi pa po ako nakakapagluto kasi late na darating yung kasama ko sa room, yung aking friendship. So kung nakita nyo yung previous na video ko regarding sa street food dito sa Dubai, yun, kumain kami ng last night ng isaw. So nandun yung post ko, siya po yung friend na sinasabi ko. Yan po. Kamusta naman yung mga buhay-buhay natin dyan, especially na yung mga OFW like me na malayo sa pamilya. Kumusta po kayong lahat? Hello, Ben. Hello, welcome. Iyan. Ha? Ayan na po siya. Sige. Welcome, nagla-live ako sa YouTube ko. Hi! Hello. Ayan na. Ayan na yung hinihintay ko. Ayan po. So, ngayon is tayo. Yung mga papahabol, paki-comment na lang below yung mga nagpapaangat or nagpapahelp para dumami yung mga subscriber nila, yung mga bagong YouTuber. Paki-comment na lang yung mga
pangalan ng channel ninyo para pag nag-live ako next, masya-shoutout ko kayo. Ayan po. O pasensya na wala pa akong masyadong napopost ng mga songs kasi nga actually alam nyo naman hindi ako yung mga punta dun sa sa waray-waray song na pinupost ko. So ayan, wala na akong makita kasi mostly ngayon mga na rin, may sarili na silang YouTube channel, kaya no more na, wala na raw yung maliligayang araw. So ngayon po tayo ay magsha-shoutout muna dun sa mga nagpapa-shoutout previous. Ayan, taga Katarman, Eastern Samar po, shoutout po kay Kuya Ray. At dun po Borongan City, shoutout po sa family na Judith Gavilan and family. Ayan, na shoutout na po kayo. And then Arlos family in Borongan City, hello po, hi, kumusta po kayong lahat? And then sa Taft Eastern Samar po, ayan, shoutout po sa sa mga Gavilan family din dyan po. And then marami pa po, pasensya na po hindi ko to natapos, next na live ko na lang po kayo i-shoutout. So another na family po, ayan, doon sa Ando Island kay Flora Capacity, Ando Island, ayan, sa Borongan din po yan. So hindi po sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay taga Borongan yun, dahil mag-asawa ko ng Bicol, kaya minsan na baka nalilito kayo kasi minsan yung vlog ko nandun ako sa Bicol, pero naninirahan po kami sa Cavite. Ayan, may house po kami sa Cavite ng asawa ko. Ayan po mga guys. Hi Isa, dito sa Hello Isha. po, magandang gabi. Ano makita na at least nakaano naman siya, nakalikab naman siya. Hello, mag-hi ka sa YouTube channel ko, sa mga viewers ko. Hello. Hi! Ayan siya, si Ayesha, friend ni Mariam. May YouTube ka? Yes. Di ba ano yun? Pag makapasok ka niyan, ilang Ay, meron na akong 8,000 subscriber. Alhamdulillah. Diba? Ayan. Ayan po mga guys, with the support aking friendship. Papa-shoutout next Tapos magiging busy-busyhan na. Tanong kami nung sa Yan. Bagong cutics ang lola ninyo, walang magawa. Last nitong Friday lang ginawa ko. Ayan po. Hi. So mga next na naman, mag-start po tayo ng ipapakita ko dito sa inyo yung mga tourist spot dito sa Dubai. Ayan, para makita nyo, i-share ko sa inyo. Magagawa ako ng mga videos. Ayan po. At mag-i-interview ng mga kapwa OFW na nandito sa Dubai. So yung magandang tanawin sa Dubai at saka yung opposite side ng mga OFW kung anong mga kalagayan. O yan. At i-share ko din po sa inyo ang tawag dito, mga tinitirhan. Ayan, na minsan nakikita nyo na puro lang mga kagandahan ng mga pasyalan na ito, kumakain ng masarap. Pero aside from that, meron din mga hindi magagandang lugar, or nakikita nyo na maganda lang yung buhay nila, pero as if meron din naghirap. Yan po. Sige, thank you po sa mga nanood. Doon sa ba nagpapa-shoutout sa akin, next time po paki-comment na lang po below doon sa mga gustong magpa-shoutout, magpaangat,
Ayan po, para matulungan ko rin po kayo. Tulungan lang po yung mga small YouTuber po. Sige po, thank you. Bye bye. God bless. Keep safe po. Sana po totoo yung by this month wala ng face mask dito sa Dubai. Hindi pa siya confirm pero sana ho. Ayan. Thank you. Bye bye.